Isasagad na lang kita, mas malapit. Ikaw, loko-loko ka talaga. Iba na naman yung nasa isip mo. Nakapudpudod lagaro dun. Di nga ultimate eh. Tagaktak ang pawis. Ano? Tara? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Best friend, tapay lang guides. Sigurado, dumapatalyaw natin na chicks. Best friend, saan pandaran na ito? Ayaw mo tikit mo na eh. Pindutin ka to switch na, madi maganda. Nakasusi mo eh. Damdama, biro ka klat switch na ito eh. Mapanda ko malang ito eh. Yung mga pinapindot ko, hazard mo. Busina maajay. Ato'y siguro. Ang kimat-kimat na kayo. Madi mo lata. Nakadabang to magaman switch natin ang motor. Tumilpak ka pa eh. Mapaanda kong tulad tataw eh. Kadjutek, ano ganda. May tata na panunot mo ah. Kisabanan, tatay ka pa nga papandahan natin, madi maganda. Pero din sama. Sige, Tay. Kausapin mo kaya si Andres. Para makauwi na, kawawa naman yung mga bata. Dapat hindi sila nag-aaway na mag-asawa. Kasi pati yung mga bata nadadamay. Madi ka nga madanagan. Agawid tumot lang nga dyan. Tsaka mailu tumot lang nga dyan. Dagidian na. Naglalaylo pa lang kasi ngayon yun kasi mainit pa yung sitwasyon. Ay, ganun ba yun? Kanya nga mumut aja asawa natin, nangiwat. Sigurado no gawit aday. Bubungangaan lang yun. Ano kaya kung sa bahay mo muna siya patuloyin? Hindi yung nandun siya sa sementeryo. Baka mamaya mapano pa siya dun. Winto ka di. Basta dapat naanos ka ti kakadwam. Madi ajay sa kakalang nalaing noad dati kailangan. Sika lang miti, madi nga naanos kanya. Tumigil ka nga dyan. Madi naanos ngay bagbagam. Pag may kailangan ka, binibigay ko naman agad O sige, sabihin na nating naibibigay mo lahat ng gusto ko. Ang akin lang, pagmamahal mo lang at pagiging tapat mo lang, okay na sa akin. Di ko kailangan ng material na bagay. O bakit? Ginagawa ko naman Bakit? Binibigyan ba kita ng sakit sa ulo? Naduma, paspasakitin mo kati pusoon ko kinati ulok. Kasanumat. Kaya ata kinasilosam makapabad trip no kada duma. Oy baak, natural lang sa babaeng nagsiselos no? Natural. Kaya oo, pag nagselos ang babae, ibig sabihin, mahal ka. Kasi ka no? Intaman langan ng agawi din, ang hirap mong paliwanagan. Pagis mga no? Ang tagit din. Kisabanan. Mabagtitak ito, yung malit mapaanda. Tingnan mo to.
Kasi ano tayo makapasya best friend. Pwede mo mapaandar. Ikaw? Uy, baka. Ajay, motor mo ni. Pinakailaman daday duwan. Oh! Nagpingsa talaga tama yung aduwa ya. Nagado pagkayaman nyo. Ato pay. Ape, kasi ano paandaran natin baak? Tatay ko pa ipapandaran, mali maganda. Yan. Basta lang na eh. On. Ay, baday, naringgor. Dapat ikaw nata, yung pagkabit ko nga GPS tracker nata. Tamuklat tanong ka ti location na, no, ayun na. Nagmayatin. Mabalin bulodon baak. Pang kamila guides ni Dimsey. Makapaspasyal ka na sunan. Ay, madi nga mabalain. Hanggang mga pang daily ata. Tano yung labas mo ata tahiway ta barangay. Naku, baka ireklamo da ka ti kabarangayan tayo, tanaringgor ata. Hanyo tultula din nagijayag patpataray di ta nga nakaringringgor tambutyo na, ta nakababain. Tapos no si taenda isoda, makaungit da pa, amu da lang or nga bawal. Ape, gawag kasi titambot chom. Nagado nga damag mo na aya. Subliyo ati motor yun ay gain. Napala ka ko nyo, subliyon Nga, magito nga duwa nga sulpingin aya. Nagimas kayo nga pabunggingan. Luwata, magaskasan. Tapusom. Madi kalaunay nga agungungat, ha? Madim bagay. Katnupay, tunupong mo raw to amin nga buktaon. Gusto mo ba talagang ma-relax? Tara muna doon, umupo muna tayo doon. Siyempre sino miti tao nga madina kahit ma-relax. Tara sa Sagada. Maganda daw doon. Sakto. Di ba mahilig ka sa nature? Maganda din daw mag-rides doon. Ano? Tara. Sagada. Ayoko, malayo. Tsaka 2 beses na ako nakapunta dun. Sasagad na lang kita, mas malapit. Ikaw, loko-loko ka talaga. Iba na naman yung nasa isip mo. Nakapudpudod lagaro doon. Ading ultimate eh. Tagaktak ang pawis. Ikaw, tigil-tigilan mo ako baka. Mamaya, may makarinig sa atin. Ano? Tara, gusto mo masyal? Best friend, nangig mo ka dyan. Pasyal ka na. Saka na, gastos man at. Sika nga talaga ka, kuripot ka nga talaga. Siyak bahala, tigastusanan. Mas kami na dim si Gunyang. Kahit magpasyal. O sige, sa linggo, lalabas tayo. Pero isasama natin yung dalawa. Ako nang bahala sa gastos nila, baka isidir mo pa. Katno ka pa imat nga sinider, aber. Pero bago tayo mamasyal, simba tayo pa lang, ta mabawas-bawasan miti basol tayo, lalalo kita nga dawa. Baka matidatanggapin nilang itagitan. Ewan gayang baak. Ano si Dawn tayo? Ay, wingaya mo yan. Aldawin. Manglukat kayo pala tayo dilatad dyan, masaduta maman palingitin. Tan best friend. Tagkita ti lupunta. Total, ado mo itintin ni Mercedes nga dilata. Ha? Teksyon ka? Oo, bakit? Pwede ba baak? Sa susunod na lalabas naman tayo, yung tayong dalawa lang. Para naman masolo kita. Win ka de. Apo. Kapay, madi ka mauma. Kanayon talang or nagkadkadwan. Apay ko mga maumanak, love na love kita. Talaga lang Pero alam mo, masaya ako basta alam kong andyan ka lang sa tabi ko. Masaya ba talaga? O may ibang nagpapasaya sa'yo? So, sawin na
Tama na tayo na nagpudot dito. O, bakit ayaw mo sagutin yung tinatanong ko? Ay!